nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo isang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Maggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason.
Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo-bala ka mo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance Sa nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 49 minutos na kaligad sa tak na nga alas 5 sa hapon. Welcome mga kaibigan pagpalagad sa Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Lunes edisyon sa Platuntunan petsa 13 sa bulan sa Hunyo. Ikadua nga Lunes sa ikanong nga bulan tuig 2022. Kamusta na kung mga sokay natin matagpulabatin natin sa busang sulat sa Bacolod kag Negros Oriental, mga nakatutok na karon live sa atos na FB kag YouTube channel na mga taga Negros, taga Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas. Sila na makita rin batin natin pupalagad sila nga hapon. Inyo Platutunan Bombo Report sa afternoon edition. Kaupo nyo tag sa diri kahapon, Bombo Dennis Rubica. Anong mga balita ang aton kagpatamod sa ato si mga nagapaunang mga balita lokal? Isa ka lalaki ginlabo sa may syudad sa Escalante, patay. Samtang 5 nagladakpan sa illegal nga pagbulang sa may barangay Sumag sinisulad ya sa Bacolod. Sa balita iya sa palibot sang pungsod, COVID alert level 2. Mahimo kuno nga ipatuman sa Metro Manila kung magapatayo na pagtaas ang kaso sang COVID-19. Samtang mga opisyalis siya sa Anti-Red Tape Authority, ginpainalom na karon sa anom kabulan nga preventive suspension base sa mando sang Office of the Ombudsman. Sa balita nato niya sa palibot sa pungsod, ang Donbas region sa Ukraine, padayon ko ron nga ginabombardiyo sang Ukraine on Russian forces. Posible base ma-isolate ang Donbas sa the rest of Ukraine mga kaibigan. Sa muna mga balita aton, gaan patamod balita aton na ibalon sila nga pong palagad siya Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. 52 minutos na nakalikan sa tak na nga alas 5 sa hapon. Report ni Bombo Carla, may defensor sa patrol mga kaibigan. Ining isa kalalaki ginalabo dito sa may banwa sa Escalante, patay samtang suspetsado pilason man matapos mabunuan man sa biktima hangin halinan sa ila siniya nga paglinaway. Natabo iya sa may syudad sa Escalante. Aring report to kaundan sinipod si kay Bombo Carla, may defensor, report gikan sa patrol. Bombo Carla, may ngapon, kamin. Yes, Bombo Dennis, so isa ka lalaki pilason sa nagluntad nga stabbing incident sa may area sang
Barangay Magsaysay kung sa Sitio Bunyag, Purok Kalubihan, Barangay Magsaysay, Escalante City, Negros Occidental. Ang biktima diri ang maangging kilala kay Salvador Lamoste. Salvador Lamoste, 33 anyos, kag residente sa nasambit nga lugar, kag suspensado diri ang maangging kilala kay Tami Abayon. Tami Abayon, 35 anyos, kag residente man sa nasambit nga lugar, Bombo Dennis. Susunod kay Police Staff Sergeant Jerry Oghayo na Bombo Danis, investigator on case. Ini ang biktima, ang suspensado alakat ini sa atubang sang o kung naglabay ini sa atubang sambalay sang biktima sang hinali nila nga ini siya saruso ini siya sang ido sang biktima Bombo Dani. So sa gilingon nagagwa ini ang biktima kag gin flashlightan kung ano ang tabo sa gwa bangod nga nagasaruso ang iya sini nga sa nga ido. So na flashlightan niya ini ang suspensado kag ang suspensado man Bombo Dani bangod nga nakainom ati nang init o kung nangakig ini Bombo Dani kay ti na flashlightan ini siya sa iya mismo nga nawong Bombo Dani. So ati amo na to no nanginit ang suspensado, so padulong ini siya ako nagpauli ini ang suspensado samtang ini naman niya ang biktima nagpanghinaw ini sa ila sining nga kusina galing kay iya sining nga kusina Bombo Danis dari separated sa balay sa iya ako na separar sa iya sining nga balay Bombo Danis. So samtang nagapanghinaw ini siya gimbalik ini siya sa suspensado kag gimbuno Bombo Danis. So 4 ka beses ini siya naging buno sang suspensado Bombo Danis galing kay titungod nga ang ini nga biktima Bombo Danis mayara gali sang bolo sa iya siniyang balay no ti lapit lang man ti sa gilayo nakuha niya ini sini nga bolo kagin alabo niya man makatatlo ka beses ang suspensado Bombo Danis. So nagdalagan ang suspensado sa tubang sang balay sang utod sang biktima Bombo Danis kag dito na ini sila yan nagabtanay o kung nagpukutay nga duwa sang naagaw na sang biktima ang matalom nga gingamit sa suspensado sa gilayon ang suspensado nagdalagan ini pero ang biktima dito na ini siya na tumba sa balay o kung sa tubang sang balay sang iya sini nga utod Bombo Danis. So ang biktima tinadulaan gid ini sang kabuhi o kung dead on arrival ini siya samtang ining suspensado nakaangkon man sa patalman nga pilas Bombo Danis kag ari ini siya subong man sa ospital o kung naka-hospital arrest ini siya Bombo Danis. So Bombo Danis pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Staff Sergeant Jerry Kim Oghayon. Bali ma'am, gabi, mga city sa gabi. Naglabay niya ang suspekta. Okay. Sa balay sang biktima. Oo. Bali, ang natabo, na ginuusig niya sa ilo ang suspect. Medyo nakainom. Pag-flashlight sang biktima, kaning tabugo niya ang ido. Na-aksidente niya na flashlightan ang tsura sang suspect. Kabig to, nangakig ang suspect. Amo lang to bang nga ang suspect nga mabalik sa. Pagbalik ya, amo na to dayon nga di buno yung victim. Ikaapat. Sa amo na ma'am, kay may dalan sa ma'am, may dalan man ni ang balay be, may dalan ni sa nga ginalabyan, pero sa balay ni baligatiyog balay sang utod sang biktima, ila balay kag iya nanay. Pagdira sa tunga naglabay, kiti siyempre tayo da ma-shortcut lang sa blaw. Ti mo to nga ginusig sa gido. Nakibot man ang biktima, mo to na flashlight ng biktima. Na silawan siguro basta suno sa nakalin siya sa birthday, nakainom. Okay. Pasiguro yung ulo. Doon nanginit siya, sir? Okay. Si ugsaran lamang mo gatiyog na sa mga daw, way man da ko dal, pero daw ugsaran man nila, gatiyog ang 3 ka balay. Pero wala, hindi man ta makambal na umpang kin, way man ko dal. Oo. Pero kasi kung lawon, may nag-aagi, may nag-shortcut, dira sa ina nga alagyan. Pero posible kid ma'am, kiti silinganay man lang nasla mo. Lapitay man lang. Kung adlaw goro mabalaan gid kung sino galabay ti atoya kay gabi. Nakubot ang biktima. Ang suspect ma'am, panga daw nag-init ulo ya, nagpuli sa ila kag nagbalik. Okay.
Kote ang biktima ya, alin sa sapat in tugway, pang hinaw sa ila kusina. Bali ila kusina, si parar sa main lang nga balay. Daw may kubo, man slablaw nga kulo kusina. Oo. Ibig ko sa pang hinaw, Yes, sir. man niya asawa. Oo. So nagbalik na gulpe ang nagbalik gulpe ang suspect kag ginbuno sa makaapat. Oo, sa diin nga parte, sir. Bali sa dughan, sa lower abdomen kag sa upper abdomen, bali apat dito ang na namon nga pilasya. Yes, sir. Bali pagtapos ang pagpamuno, grabe pang adrenaline sang tao. Nakakuha saya kay lapit lang mo mga isa lang kadupa ang distansya sa iya mayor nga balay sa pertahan. Nakakuha saya sang binangon niya kada kaya nakalabo sa ikatatlo. Ang moto na igo man ang suspect. Pagkaigo sa suspect, naglaga ng suspect dito sa lapit na sang balay sang utod ya. Oo. Utod sang biktima. Oh, yes. So digto yan nagpukotay sila nga duha, naagaw sang biktima ang gingamit nga patalom sang suspect. So sa moto naagaw sang biktima, nagpalagyo ang suspect, naglagan. Oo. Nakapyuta na sang biktima ang patalom sang suspect. Ang moto natumba ang biktima sa tubang sang balay sang utod niya. Right side tanan ma'am, ulo, likod sang right sang ulo, right portion pero medyo sa likod naman. Tapos right neck. Yeah. Tapos right lower arm. Actually ma'am, gin-refer sa Corazon Locsin Regional Hospital sa Bacolod. Tapos ang suspect under sa hospital arrest. Bali Carla. Yes, Bombo Dani. Sa mo ang pakayagikan kay Police Staff Sergeant Jerry Kim Oghayon, investigator on case ang katapos ang kapulisan sa Escalante City Police Station na Bombo Dani. Sige. Bombo Dani, sa may nag-report gikan sa patrol, ini si Bombo Carla May dapat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Masistat overall na pawan sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Salamat Bobo Carla May Defensor. Standby na kamusta center sa ato dala ko labas kay mga nagapauna nga mga balita ang nasyonal niyo lagada. Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Pumbo! Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatuma araw ngayon na Lunes, Hunyo 13 na 2022 sa ulo ng ating mga balita. Ilang motorista maagang pumila at nagpagasolina na bago pumatak ang panibago na namang malakihang taas presyo sa produktong petrolyo simula yan bukas. Samantala naman, ang Pangulong Rodrigo Duterte hinimok pa rin ang anak at Vice President-elect na si Sara Duterte Carpio na pangasiwan ang laban kontra illegal drugs sa bansa, patuloy na sa mga paaralan. Ang Department of Health naman nilinaw ang posibilidad na muling ibalik sa Alert Level 2 ang NCR kapag magpapatuloy ang pagtaas ng COVID-19 cases. Samantala, ang Department of Environment may paalala pa rin sa mga turista mamamasyal sa controversial na Dolomite Beach dyan sa Manila Bay dilan sa mga nagkalat na iniwan daw ng mga bumisita doon. Daan-daan namang residente apektado ng malawakang pagbaha sa South Cotabato at Sultan Kudarat, isang barangay isolated ngayon. Sa police report naman, barangay kapitan doon sa Iloilo binaril patay ng riding and tandem suspects kasabay ng bispiras ng kanilang kapiestahan. Sa international news, ang Ukraine umapila para sa heavy weapons ilang araw bago ang nakatakdang pagpupulong ng defense ministers sa headquarters ng NATO sa Brussels. Samantala sa sports balita naman, ang Boston Celtics saminadong problemado sila kung paano mahaharang bukas sa Game 5 ang ipinapakitang matinding performance ni Warrior superstar na Stephen Curry. Ang Zabuangenya naman na 10 weightlifter nasungkit ang 2 gold, 1 silver sa World Youth Weightlifting Championship sa ginanap doon sa Mexico.
At live nationwide, worldwide, via satellite. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang inyong maghahatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo kay Sir Nation, ngayon pa lamang maraming mga motorista sa iba't ibang dako ng ating bansa ang maagang pumipila na at nagpapagasolina bago naman pumatak ang abay. Panibago na namang malakihang taas presyo sa mga produktong petrolyo bukas. Yan ang isang lugar dyan sa may bahagi ng Pasay City. Ang tinungo naman nating kasamahan, itong si Bombo Marlene Padiernos. Kumusta ngayon dyan na Bombo Marlene? Bombo Elmar, Bombo Ever, ilang oras pa lang bago pumatak ang panibagong oil price hike na ipapatupad ngayong linggo, ay pila na itong mga kababayan natin ng mga tsuper, mga driver ng private at public transportation bilang pag-iwas doon nga sa panibagong pagtaas ng gasolina at ng presyo ng krudo ngayong linggo sa bansa. Batay kasi sa inilabas na abiso ng mga oil companies, papalot sa 2 pesos and 15 centavos ang itataas ng presyo sa kada litro ng gasolina, habang nasa 4 pesos and 30 centavos naman ang magiging dagdag sa kada litro ng diesel at 4 pesos and 85 centavos naman ang magiging aumento sa kada litro ng kerosene. Kasabay ng sunod-sunod na taas presyo ng produktong petrolyo sa bansa ay ang pag-aray din ng mga kababayan nating mga motorista na silang pangunahing apektado nito. Dahil dyan, nananawagan ngayon na ang mga ito sa pamahalaan na huwag nang patagalin pa ang pag-aksyon ukol dito dahil maging ang mga pasahero raw ay lubhang nahihirapan ng dahil sa taas presyo. Talagang ang dapat gawin nila, gumawa sila ng paraan na wag naman masyadong mataas. Hindi lang kami nasasaktan pa sa pasahero. Tingnan mo ang kinakarga namin, kinakarga ko 1.6, ngayon 2.4. Sa halip na iuwi namin sa pamilya, wala na napupunta sa diesel. Kaya kung ako sila, maawa ako sa kanila. Kaya ito pinaabot ko sa ating gobyerno na sana wag na nila patagalin, tumulong na sila kasi nahirapan na kami mga driver. Tingnan na noong araw, 47 na ang litro, 10 piso ang aming paningil, ang sinisingil namin. Ngayon higit 80. Yung mga pasahero halos hindi pa nga makapagbigay ng 10 piso. Piso lang hinihingi namin, iba ayaw pa magbigay. Maawa sila sa amin naman. Maawa sila sa amin mga driver. Tulungan nila kami. Huwag naman siya doon namin kukunin sa pasahero. Huwag pangit. Para makatipid, kanya-kanyang diskarte naman ang ginagawa ng mga tsuper. Halimbawa po, pag may nag-book po, bali kung saan ko po siya dinarap, mag-aantay na lang po ako doon, di na ako para at least po hindi po masayang masyado yung gas ko. Itong si Kuya Anthony, isang taxi driver na naabutan naming nagpapagasolina, inaming may mga pagkakataong napipilitan ng humingi ng dagdag singil sa kanyang mga pasahero para sa dagdag gasolina bilang konsiderasyon na rin sa nararanasang malakihang aumento ngayon sa produktong petrolyo. Hindi na raw niya kasi alam kung saan pa siya kukuha ng dagdag na panggastos, lalo na't kakarampot na lamang ngayon ang kanilang kinikita na nababawasan pa ng dahil nga sa walang humpay na pagtaas ng presyo ng krudo. Dinadaan na lang po namin sa pila-pila sa mall. Kaya alam, minsan po matagal din nung angatak sa mall pag wala pa akong tao. Minsan yung pasero nakakainunawa naman. Nagbabayad naman din sila minsan ng sobra pag mula sila pangungunahan. Kasi meron naman pasero pag pinangunahan mo nagagalit. Kaya siyempre sinasabi lang namin, dagdag gasolina lang po. Para konting konsiderasyon lang po naman sa mga driver. Nagaya ko. Gaya namin lahat. Yun lang po sinasabi namin. Kasi tutusin po, hirap na po rin po kami. Hindi ko namin alam kung saan namin dadamputin yung lalo na mag-iisandaan pa raw po yan. Samantala, makikita sa pinakahuling datos ng Department of Energy na pumapalo na sa 26.55 pesos ang net increase sa kada litro ng gasolina, habang nasa 36.85 centavos naman sa kada litro ng diesel at 33 pesos and 10 centavos naman sa kada litro ng kerosene. Ang iba't ibang suliraning kinakaharap ng ibang bansa ang ituturong dahilan ng mga kinaukulan sa pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo, kabilang narito ang gumagaang lockdown sa China, pagbabawal ng European Union sa pag-import ng langis sa Russia at marami pang iba. Mula dito sa Libertad sa bahagi ng lungsod ng Pasay, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Kaugnay pa rin ang balitang yan, isa sa makapagpapaliwanag pa dagdag na mga impormasyon mula mismo sa Department of Energy. Kasama natin live nationwide worldwide si Attorney Rino Abad. Siya po ang Director Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy. Magandang gabi po sa iyo, Director Abad. Kasama niyo si Bombo Elmar, si Bombo Everly, aking co-anchor. Magandang gabi po. Kumusta na po kayo, Attorney Rino? Magandang gabi, Sir Elmar, sa inyong programa at sa ating pong mga kababayan po. Director Abad, siguro ang malaking katanungan talaga, kailan ba matitigil itong walang humpay na halos linggo-linggo na lamang na oil price hike, Director Abad, sir? Ang ating pong sinasabi last week, yung minention pa lang po dyan sa report ninyo, na tatlong major events na nagpupush ng sa surge ng demand. At the same time, limita naman ng production ng supply. Sa surge yung demand, kumukunti yung supply. Therefore, vis-a-vis, tumataas po ang price. Ang sabi po natin last week, wala po tayong nakikitang event sana na mag-o-offset niyan. However, recently, ngayong weekend lang, nag-pronounce po ang China na babalik ulit sila sa lockdown. In fact, sinimulan na yan over the weekend at yan ay magkakaroon sila ng mass testing na naman for almost 25 million residents ng Shanghai. So, definitely, ito po din po ang nag-cause ng rollbacks nung nakaraang 3 beses. So, sana po by next week maka-observe po tayo ng pagbaba ng price. Kadahilanan na rin nitong historically, ito din ang nagkukos kasi nung pagbaba nung nakaraang rollback. Hoping na magkaroon po tayo ng impact sa price at pagbaba nga po ang in-expect natin. Sana po dumating po yung ganong price behavior this week. Director, baka nagtataka yung ating kababayan, bakit may kunting kibot dyan sa China, ganun ang epekto pati sa Pilipinas, abot tayo ng epekto nitong oil price hike sa China. Bakit ganun na lamang, Director Abad? Kasi almost hindi man balanse, kunting balanse na nagkakaroon ng event gaya ng nangyayari sa Russia-China. Disbalance kaagad ang ating supply-demand balance. Hindi po naman yan sobra-sobra palagi ang napoproduce. Immediately after magkaroon po ng mabilisang desisyon gaya ng ginawa ng EU, biglaan po nilang dinicide na hindi na nila i-allow yung pag-i-import ng petroleum products galing ng Russia. At yan ay mabilisan dahil in 6-month period, uubusin nila, hindi na sila kukuha ng almost 3 million barrels per day. Ngayon pag-uusapan ng 3 million, that's around 3 to 4% ng global supply, ang amount yan. Hindi po ganun kadali para sa OPEC, sa Middle East na isupply yan. In fact, matagal ng panahon nagsabi ng OPEC na hindi nila kakayanin. Biglaan in 6 months lang magpuproduce sila ng 3 million na dagdag. So, ganito po ka-volatile yung ating sitwasyon. Marami pong mga political events na ang bilis po mag-sanction ng supply pero nahihirapan po yung production side para punuan po yun. Dahil itong production side ay kailangan po magkaroon ng adjustment, magkaroon ng investment, additional investment para palakasin palalo yung production. Grabe, Kung ganun, wala sa kamay ng gobyerno, Department of Energy, itong sitwasyon sa presyohan sa oil. Kung magtatagal yung giyera din dyan, sa nabanggit mo dyan, yung European Union, yung epekto ng giyera dyan sa Ukraine, Russia. So ganun ang asahan ng ating mga kababayan, Director Abad, habang tumatagal yung giyera na yan? Simple lang sagot natin dyan, Sir Elmar. Pag tayo nag-i-import 100%, ngayon, hindi naman pwedeng i-import natin yung produkto, hindi kasama ang price. Pag nag-import po tayo ng produkto na yan, kasama po ang price. Ang price po ay tumatalon ng pataas ng pataas. Ngayon, ano po yung replacement natin? Of course, mag-produce po tayo. Unfortunately, wala tayong pinuproduce na oil. So, ganun lang din po yan. Parang bigas po. Kung kinukulang tayo, nag-i-import tayo. Pag nag-i-import po tayo, hindi naman bigas lang. Kasama po yung price. So, ganun din po tayo ngayon. At unfortunately, ito po'y
hinahangad sana natin makapag-produce na tayo ng indigenous supply para hindi po tayo apektado masyado nung nasa labas. But on the horizon, wala pa po tayong indigenous supply ng oil. And we are still importing. And we're not the only case. Maraming bansa ang ganun at talagang namumblema din sa supply, sa price at supply ng petroleum products. Yun ang masaklap. Bago sa aking partner si Bombo Everly, ilan pala yung monitoring mo per barrel na ngayon dyan sa international market per barrel po, Director Abad, sir? Kung titingnan natin wala pa naman yung ngayong araw, yung last week, ang ating diesel, sample na lang po natin ang diesel. Opo. That's around 170, almost $171 per barrel. Sir, nung magsimula ang taon, this used to be around 120. Oo, ganun. Nako. Oo, less than pa 120, mga probably mga 100. Ngayon, we're now hovering around $171 per barrel. Okay, Bombo Everly, your question to Director Abad. Go ahead. Yes, Director Abad, nababanggit niyo po kanina yung mga political events like yung nangyayari nga po sa pagitan ng Russia and Ukraine na nakakaapekto dito po sa oil price hike. What about po yung nakikita naman po ng Department of Energy na mga certain events para ma-offset po itong mataas na presyo po ng mga produktong petrolyo para at least naman makahinga po ng bagya yung atin po mga kababayan po, Director? Well, yun na nga, emerging report natin na nakukuha ngayon, biglaan din nag-implement ang ang China ng lockdown over the weekend. Medyo malakihan ang lockdown na ito. Ang nasa report is 14 ang nilockdown out of 16 districts. Kung i-percentage mo yan over the 25 million, probably nasa 95% or 90% of that population ang tinamaan nitong lockdown. So in short, ang laki po ng ibababa ng demand from China. So itong sitwasyon na to na siya nga hindi bago to. Ito din ang nag-cause nung nakaraang mga lockdown. Ito din ang nag-cause nung 3 nating registered rollbacks. 3 rollbacks po yan for this year. So yan po ang nag-cause yan. That's the only event na nag-cause ng rollbacks. At ngayon nga, ini-expect natin, we're hoping next week na ganun pa rin ang maging epekto. Magkaroon po tayo ng rollback. Director, sa mga susunod din pong linggo, may aasahan po ba na coming from Department of Energy na parang mga irerekomenda ng mga promos sa mga oil companies? Well, hindi ito on a weekly basis. Ang update po natin ay halos monthly basis. Recently yung ating May na list of promo programs ay nakapost na po sa DU website. Nandiyan po yan sa Price Watch tab. Binigyan na rin po natin ng LTFRB ng copy of this list ng mga promo programs para po mabigyan ng information at ma-distribute po yan sa public utility sector. Ito naman pong mga oil companies, may kanya-kanya din po silang website at sa gasoline station level nagkakaroon din po sila ng mga mga tarpaulin na ina-announce yan. Ang atin pong hinihingi sa mga consuming public, ito ay around 2 to 3 pesos na discount per liter. Wag nila sanang sayangin to. I-avail po ito. Hindi lang po ang government ang nagsasubsidy ngayon, pati po yung ating oil companies, ina-align na lang po nila ito sa kanilang marketing strategy. But para sa atin, we benefit and ay parang subsidy na sa atin itong 2 to 3 pesos per liter na discount. Okay. Attorney Abad, Director Abad, darating ba sa punto na abot ng 100 kada litro ang presyuhan dito sa diesel? Ano kaya ang forecast dyan? Sir Elmar, wala pong imposible sa nangyayaring. Ang talon po natin ngayon ay umaabot na po ng 3 pesos, 4 pesos. At kaya lang, nakikita nga po natin ay magkakaroon po ng lockdown sa China and we're really mataas po ang ating expectation na bababa po ang price next week. So, yan po ay isang indikasyon na mukhang kung hindi tutuloy-tuloy yung increase, hindi po tayo aabot dun sa 100 pesos.
Sana nga, dahil kung mangyayari yan, nako, kung i-increase pa nga bukas, abot 10 piso na lamang, abutan ng 100. By the way, since di pa natin nakikinita itong pagsuspindi ng mga panukala ng excise tax, itong VAT, value-added tax, ang Kongreso lang ba ang makakapag-suspend nitong VAT o excise tax dito sa mga putong petrolyo, Director Abad? Well, kung legally speaking, kung titingnan natin yung train law, wala, unfortunately, yung batas na yun, hindi po authorize yung president na mag-issue ng executive order para lang i-change yung amount ng excise tax, for example, or ng rate ng value-added tax from 12%, probably ibababa niya. Hindi po inallow dun. So, hindi gaya ng import cost, yung tariff under the tariff code na inaalaw po ang presidente to impose a tariff rate and remove via an executive order. Unfortunately, sa excise tax, ito lang po ang dalawang taxes sa fuel, excise tax at saka value-added tax. Wala pong ganung provision giving the president that power. Nako. Director Abad, maraming salamat at hindi kayo nagsasawang mapaliwanag dahil sa kailangan din natin ito para naman mapaliwanag sa taong bayan ano ba talaga nangyayari sa ating bansa presyo ng produkto. Baka may dagdag pa kayong mga paalala po, Director Abad. Well, ang ating pong paalala, number 1, yung binibigay po ng subsidy ng government through Pantawid Pasada, fuel discount program ng Department of Agriculture sa mga farmers and fishermen. Sayang naman po, may mga report tayo na naririnig na ang government ay gustong-gustong mamigay na nitong debit cards na may laman na subsidy. Ang problema, hindi minsan ina-avail ng mga beneficiary. Sana po i-avail na to at hindi po tayo maghintay ng kung saan lang ang government pupunta, kundi puntahan na lang siguro yung mga opisina at i-avail na ito. Pangalawa, yung discount program ng mga oil companies, i-avail din to sa mga gasoline station level. Kasi sa gasolinahan po, marami sila, piliin po yung talagang nagbibigay ng medyo malaking discount at doon na po magpagas. So far, yun po, sir, ang aking in-emphasize kung ang pag-uusapan ay mitigating measure sa price impact. Maraming salamat sa mga paalala na yan. Rino Abad, Director ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy. Maraming salamat po. Good luck po sa inyo dyan sa Department of Energy, Director Abad, sir. Magandang gabi po at salamat din sa pagkakataong makapag-explain po. Right. Marami pong salamat si Director Rino Abad dyan po naman sa Oil Industry Management Bureau. Samantala sa iba namang mga balita, mananatili sa ilalim ng papasok na Marcos administration ang independent policy ng Pilipinas sa nagpapatuloy na giyera sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ayon yan kay Russian Ambassador to the Philippines, Marat Pavlov. Sa courtesy visit ni Pavlov kay President-elect Marcos, bahagyang natalakay sa kanilang pagpupulong sa headquarters mismo ni BBM sa Mandaluyong City ngayong araw ang hinggil sa sitwasyon ngayon sa Ukraine. Ibinahagi ng Russian envoy na nais ni President-elect Marcos na may pagpatuloy pa rin ang kanyang independent na policy at ang kooperasyon nito sa Russian Federation. Nabatid sa kasagsagan ng campaign period ni Marcos, sinabi nitong hindi kailangan na magkaroon ng stand kaugnay sa Russian invasion sa Ukraine, bagamat nababahala din naman ito sa mga Pilipinong apektado ng naturang conflict sa pagitan ng dalawang bansa. Sa kabila naman nito na isinagawang UN General Assembly, bumoto naman ang Pilipinas sa pagkundina sa pag-atake ng Russia laban sa Ukraine. Samantala naman sa ibang balita, nais pa rin ng Pangulong Rodrigo Duterte na pangasiwaan ng kanyang anak at Vice President-elect Sara Duterte Carpio ang paglaban sa illegal na droga sa bansa, partikular na ang pagpapatuloy ng anti-illegal drugs program doon sa mga paaralan ilang araw bago matapos ang 6 na taong na termino nitong si Pangulong Duterte. Malalang tinanggap na rin ni Vice President-elect Sara ang alok ng pamunuan nga itong Department of Education o DepEd sa ilalim ng papasok na administrasyon. Niyang anak, niyatiyaking hindi makakapasok ang illegal
illegal na droga sa mga eskwelahan at hindi ma-expose ang mga estudyante sa illegal drugs. Binigyan din pa ng Pangulong Duterte ang kanilang babala hinggil pa rin sa bantang illegal narcotics na maring makasira naman sa bansa. Umapela rin naman ang Pangulo sa mga kapulisan at militar na pagpatuloy pa rin ang momentum sa paglaban ng gobyerno sa illegal drugs at nangako ng full accountability na kanyang poprotektahan daw ang mga law enforcers na magsasampa ng kaso doon po naman sa pagpatay sa mga drug suspects habang ginagawa naman ang kanilang tungkulin. Hindi naman umano makakadalo sa inaugurasyon ni Vice President-elect Sara Duterte Carpio ang papalitan niyang si Vice President Leni Robredo. Ayon sa kampo ni Robredo, may nauna na kasing commitment ang pangalawang Pangulo sa Naga City bago pa man dumating ang paanyaya ng susunod na Vice Presidente. Samantala, darating naman sa event si dating Pangulong Gloria Arroyo para makibahagi sa nasabing event. Si Vice President-elect Inday Sara kasi ang tumatayong pinuno ng Lakas CMD, kung saan nga kabilang ang dating Pangulong Arroyo. Wala namang kumpirmasyon kung dadalo rin si Pangulong Rodrigo Duterte sa panunumpa ng kaniyang anak. Abangan pa mga kabombo kay Star Nation, bibisitahin natin ang controversial na Dolomite Beach unang araw kahapon hanggang ngayong araw. Ano na kaya ang mga paalala at ginarin sa mga bumisita doon kahapon? Pero bago ang balitang yan, paalala muna. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa ibang balita pa, pinawin ng isang eksperto ang pangamba ng publiko sa nakitang pagtaas daw ng mga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Paliwanag ng infectious disease expert Dr. Ron Gensulante, inasahan niya ang pagtaas sa mga kaso dahil naman sa na-detect na yung Omicron subvariants na BA.5, BA.4 at BA.2.12.1. Subalit kapag titingnan niya na natili pa rin mahigit naman 300 kaso ng COVID-19, hindi dapat niya dito mabahala ang ating mga kababayan. Kay Dr. Sulante, naranasan na ng Pilipinas na makapagtala ng maraming kaso sa kasagsagan ng pagtama ng highly transmissible variants ng COVID-19 gaya ng Delta at Alpha sa ating bansa kung kaya't mayroon na niya tayong kalaman para pangasiwaan ang mataas na kaso. Nirekomenda pa ni Dr. Sulante, panatilihin pa rin ang striktong pagsunod sa mga health protocols gaya ng pagsuot pa rin ng face mask at pagbabakuna laban naman sa virus na itong unang booster. Nitong linggo nga ng nakalipas na araw nakapagtala ang Pilipinas ng 308 na mga bagong kaso ng COVID-19 na pinakamataas na daily tally simula naman noong Abril 20. Nilinaw naman ng Department of Health ang posibilidad na muling maibalik ang Alert Level 2 sa mga lugar na nasa pinakamaluwag na Alert Level 1. Ayon sa Department of Health, nakadepende pa rin ito sa metrics ng Alert Level System sa ilalim yan ng guidelines ng Interagency Task Force o IATF. Ang paglilinaw na ito ng kagawaran ay kasunod na rin ng naging pahayag ni Department of Health spokesperson Undersecretary Maria Rosario Vergere na mayroong posibilidad na maibalik muli sa Alert Level 2 ang National Capital Region kapag magpapatuloy ang pagtaas ng COVID-19 cases. Subalit sinabi ng Department of Health sa isang statement na hanggat hindi nakakaapekto sa healthcare utilization rate ang mga admissions at severity ng mga kaso ng COVID-19 sa mga ospital, mananatili pa rin ang Alert Level 1 sa rehiyon. May pagpapatuloy ayon sa Department of Health ang Alert Level 1 kung patuloy pa rin ang pagsunod sa tinatawag na BIDA o ang pagsusuot ng best fitted mask, isolate kapag mayroong sakit, ang double up protection sa pamamagitan ng vaccination at boosters at tiyakin na mayroong magandang airflow. Muling hinihikayat din ang publiko na magpabakuna na ng booster shots kontra sa COVID-19 dahil ang immunity na nakukuha mula sa mga bakuna ay humihina sa paglipas ng panahon. Sa kasalukuyan, ayon kay Vergere, nasa 13 mula sa 17 mga lugar sa National Capital Region ang naobserbahan na may pagtaas ng kaso ng COVID-19.
Samantala naman, alamin natin ang babala ng Department of Interior and Local Government. Doon po naman kay Cebu Governor Gwendolyn Garcia sa issue pa rin ng pagluluwag ng pagsusuot ng face mask. Magdetalye pa si Bombo Jane Buna. Hiniling ng Department of the Interior Local Government kay Cebu Governor Gwendolyn Garcia na ayusin ang kanyang naunang inilabas na executive order nang naaayon ang mga probisyon nito sa National Face Mask Rule. Sinabi ni DILG Undersecretary AP Mako Dancing na ang show cause order laban kay Garcia ang magiging huling paraan ng departamento kung hindi may tupad ang mga pagsasayos na ito. Sa ngayon umano, communication is the key. Anya, ang isang show cause order ang magiging huling hakbang kung sakaling walang mga pagsasaayos na gagawin. Ayon kay Dancing, aatasan ng DILG ang mga lokal na opisyal nito sa Cebu na kausapin si Garcia o ang kanyang mga kinatawan para gumawa ng mga pagsasaayos sa ilang probisyon sa ilalim ng kanyang executive order na ginagawang optional ang pagsusuot ng face mask sa mga bukas at well-ventilated na espasyo. That should be the last step, sending a show cause order to the good governor. But in the meantime, we will have to ask our officials in the region to talk to the governor to make some adjustments in the executive order. I believe the intent is, there's a good intent in the executive order by Governor Gwen, but more importantly, we should most probably look into the details that it should be aligned with what is pronounced by the President. So in the meantime, communication is key. A show cause order will be the last step if ever no adjustments will be made. Ipinunto niya na ang pagsusuot ng face mask sa mga mataong lugar ay dapat ipag-utos, hindi lamang hikayatin. Iginit pa nito na kailangang naka-align sa protocols o health protocols ang pagsusuot ng face mask base sa mandato ni Pangulong Rodrigo Duterte. Una sa lahat, National Public Health Emergency pa tayo. Ito ay malilift on or before September 12 of this year. So in other words, lahat dapat ng mga kautusan ng mga lokal na gobyerno ay naka-align sa pambansang gobyerno dahil tayo ay naka-pandemya pa. At ang isa sa major policy na nanggaling mismo sa bibig ng ating Pangulo ay patuloy pa rin na magsuot ng face mask. Maging sa loob o sa labas ng bahay, pwera lang kung tayo ay kakain or kung tayo ay nasa involved sa isang sports na maayos ang ventilation. Other than that, kailangan natin isuot ang ating mga face mask. So this is a valid order from the highest official of the President himself. And I'd like to make mention that under the Constitution, the President has the general supervision over all local government units. In this case, the governors and mayors of highly urbanized cities are under the direct supervision of the President. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Boom! Samantala, sa iba pa natin mga balita, binawi ng infectious disease expert na si Dr. Ronjen Sulante ang kanyang naunang pahayag at iginit na hindi pa napapanahon para tanggalin ang public state of emergency para sa COVID-19 sa bansa. Taliwas sa kanyang naunang Sulante, napapanahon na para tanggalin ang emergency level sa COVID-19 sa bansa dahil sa patuloy na mababang bilang ng infections ng virus. Subalit makalipas ang 2 linggo, abay nagbago ito matapos na nakita ng pagtaas sa mga kaso ng COVID-19 sa bansa dahil sa pagpasok ng 3 mga variants ng Omicron, partikular na ng BA.4, BA.5 at BA.2.12.1. Aniya ang patuloy na pagpapatupad ng public state of emergency sa bansa ay magbibigay daan din para may patupad ang mga mitigating measures laban sa banta ng virus at hindi tataas ang mga kaso. Sinabi pa ni Dr. Sulante na pabor itong itaas alert level 2 ang Metro Manila para matulungan rin ang publiko na mas maging maingat mula naman sa COVID-19 transmission. Sa iba pang mga balita, nananawagan si PNP Directorate for Operations at Joint Task Force COVID Shield Deputy Commander Police Major General Valeriano De Leon sa mga residente ng Cebu na voluntaryong magsuot ng face mask sa mga pampublikong lugar. Ang panawagan ni Major General De Leon ay sa gitna na rin ng kautusan ng Cebu Provincial Government na nagpawalang bisa sa mandatory na pagsusuot yan ng face mask sa mga pampublikong lugar.
lugar. Paliwanag ni De Leon, bagamat ginagalang ng PNP ang local autonomy ng Cebu, nananaig pa rin ang pambansang polisiya sa minimum public health standards, kabilang na dyan yung pagsusuot ng face mask sa mga pampublikong lugar. Inatasan niya ng PNP ang kanilang mga tauhan doon sa Cebu na mag-exercise ng maximum tolerance sa mga hindi naka-face mask at paalalahanan pa rin sila sa umiiral na pambansang polisiya ng Interagency Task Force. Naisaan niya ng PNP na maiwasan ang pagkalito ng mga tao na sa magkaibang patakaran mula sa lokal at pambansang pamahalaan, at hanggat maaari niya ay ayaw nilang mag-aresto ng mga lumalabag. Kaya makabubuti na rin anya na voluntaryo ng magsuot na lamang ng face mask ang mga taga Cebu para na rin ito sa kanilang sariling kaligtasan, dahil nananatili pa rin ang banta ng coronavirus lalo na sa mga bagong variants. Samantala, sa ibang balita naman, kinumpirma ni Department of Agrarian Reform Secretary Bernie Cruz na ang makakaliwang grupo daw ang nasa likod na nangyaring land dispute kung saan nasa 73 individual ang inaresto sa Hacienda Tinang, doon naman sa Tarlac. Sinabi ng kalihim na mga grupong ito ay nag-reach out kay outgoing Vice President Leni Robredo na nauna umanong binatikos ang mass arrest sa mga individual. Subalit naniniwala naman si Cruz na misinformed lamang daw ang Vice Presidente sa naturang insidente, kaya ito naglabas ng statement noong nakalipas na linggo. Iginit naman ni Secretary Cruz na dapat na kusapin muna ang mga taong sangkot bago sila husgahan. Dahil sa ginagawa lamang din ng Department of Agrarian Reforms ang kanilang tungkulin at patuloy din nilang isasagawa ang kanilang mandato para matulungan ang ating bansa. Sinabi pa ng Secretary Cruz na kailangan pangantayin ang nasa mahigit 200 benepisaryo ng Collective Certificate ng Land Ownership Award ang kanilang validated report na target may labas ngayong linggo ang listahan ng mga land beneficiaries. Kasabay dito mapila rin naman Secretary Cruz na huwag nang gawing kasangkapan daw ang mga magsasagawa para sa kanilang political agenda. Ginawa ni Secretary Cruz ang naturang panawagan matapos na aristuhin ng mga otoridad ang nasa halos 100 individual na kinabibilangan ng ilang mga magsasaka, estudyante, mga mamamahayag at dayuhan na tinawag ni Tinang 93 na nakibahagi umano sa isang aktibidad ng land dispute doon po naman sa hacienda doon sa Tarlac. Pero paliwanag dito ng Urban Poor Group na nakadamay, nagsagawa ng bungkalan o land cultivation ang mga volunteers noong nakalipas na araw ng Huwebes sa Concepcion, Tarlac para daw ipakita ang kanilang pakikisa sa mga magsasaka para mabawi naman ang lupa na ginawad sa DAR noong pang taong 1995. Samantala, aapila naman ang nasa mahigit 80 magsasaka mula sa Tinang Tarlac na inaresto noong nakalipas na linggo para ibasura ang malicious mischief at illegal assembly charges na isinampa laban sa kanila. Ayon sa isa sa mga abogado ng mga magsasaka na si Attorney Jobert Pahilga, hindi sila nabigyan ng kopya ng complaint affidavit. Malinaw niya na karapatan ng kanilang kliyente para sa due process ay nalabag. Nagulat niya sila na kinaso sa mga magsasaka ng ang illegal assembly o ang illegal na pagtitipon kahit na hindi naman sila armado o nagplaplano na gumawa ng isang krimen. Giit ni Pahilga na walang sino man sa mga magsasaka na inaresto ang nagsagawa ng pagbubungkal ng lupa sa ilalim yan ng Agrarian Reform Program ng gobyerno ang armado. Anya, walang masama sa pagtitipon-tipon ng mga magsasaka at ng kanilang mga taga-suporta at hindi rin ito maituturing na isang krimen. Sa araw nga ng Biyernes, ayon kay Pahilga, magsasagawa ng pagdinig at maghahain sila ng motion to dismiss dahil alam nila na walang batayan ang naturang complaint at paglabag ito sa karapatan ng tinaguriang Tinang 83. Ang pahayag na ito ni Pahilga ay kasunod na rin ng pagpapalaya sa 47 mula sa 83 magsasaka na inaresto matapos na makapagpiyansa ang mga ito ng nasa kabuang mahigit 3 milyong piso. Nauna rito, ayon sa pulisya, gumamit umano ang mga magsasaka ng isang rotavator na dinemolish ang sugarcane plantation na pagmamay-ari ng agriculture cooperative. Sinubukan naman ng kapulisan na maareglo ang mga magsasaka at advocates, subalit nagbatikas umano ang mga ito at sinubukang pigilan ang mga law enforcers. Sa panig naman ng mga pulisya o PNP sa issue pa rin na yan, maging ito nga si PNP Officer in Charge o ang PNP Chief na si Lieutenant General Vicente Danao,
ay sinabi niya na kumilos naman daw na naayon sa batas ang mga pulis nang arestuin nila ang halos isang dang mga individual. Doon po naman sa isang hasyenda sa Tarlac. Paliwanag General Danao, ang mga inaresto ay sinalim daw sa kustudiya dahil sa aligasyon ng malicious mischief, direct assault, disobedience and resistance to persons in authority, obstruction of justice at illegal assembly. Base na daw ito sa mga reklamo ng mga magsaka at residente ng Barangay Tinang dyan sa Concepcion, Tarlac na sinira daw ang kanilang mga pananim ng mga miyembro ng kadamay. Yung anak pawis at iba pang mga nagtangkang persahang umuko pa ng kanilang sakahan. Git pa ni General Danao na yung ginawa daw ng militanteng grupo na pagbungkal sa mga mais na nakatanim sa bukid ng may bukid na gusto nilang sakupin ay sadya raw hindi makatarungan. Rumisponde lamang daw ayon pa sa depensa ng PNP chief na naayon sa batas at lehitimong reklamo ng mga biktima. Binigyan din pa ng general, walang pinapanigan daw ang PNP pagdating sa mga land disputes at tutulong lamang daw sa pagpapatupad ng lehitimong mga kautusan ng korte. Samantala pa rin si outgoing Senate President Tito Soto abay kinausap umano ni President-elect Bongbong Marcos para pa rin sa mga balaki nito. Pagkatapos ng pamumuno naman sa Senado, yan iba pang mga balita mula naman kay Bombo Dennis Samito. Sinamantala Bombo Elmar ni outgoing Senate President Vicente Tito Soto III ang pagkakataon na makausap niya itong si President-elect Bongbong Marcos para ibahagi yung mga rekomendasyon ng Senado sa kanyang liderato para naman sa kung anong aksyon ang maaaring gawin ng incoming o ng ating bagong Pangulo ng Republika ng Pilipinas sa oras na ito'y umupo na sa pwesto. At ayon nga kay Senate President Soto, ang ilan lamang dito yung kanilang naging rekomendasyon doon sa Committee of the Whole sa mga isinagawang investigasyon kaugnay doon sa issue ng mga nawawalang sabungero, ganun din na Bombo Elmar, yung tungkol doon sa issue ng pagtugon sa COVID-19 pandemic at iba pang mga usapin na may malaking impact sa ating bansa. At ayon naman kay Soto, may hamon din siya para sa mga susunod na senador na bubuo ng 19th Congress. Pati na yung iba pang mga mambabatas na magiging parte ng susunod na Kongreso kung saan ay hindi na siya bahagi nito. May mga payo siya upang manatili ang integridad ng institusyon. Ganun din ang iba pang mga rekomendasyon kung kinakailangan umano ang kanyang opinyon ay bukas naman siyang magbahagi ng kanyang mga naging karanasan sa buong panahon ng kanyang panunungkulan. Narito pang naging bahagi ng mga pahayag ni Senate President Vicente Tito Soto III. Maintain the integrity and the independence of the Senate. Huwag ninyong payagan na mabahira ng politika ang inyong serbisyo sa taong bayan. Ingatan nyo ang respetong ibinigay ng bawat Pilipino sa Senado at sa mga miyembro nito. Bombo Elmar, yung bahagi ng naging pahayag ni Soto and of course, yung kanilang naging pag-uusap ni President-elect Bongbong Marcos ay tungkol umano doon sa mga plano niya kung sakasakali pagkatapos ng kanyang panunungkulan bilang Senate President. Dahil ngayon nga ay nag-adjourn na ang 18th Congress kung saan bahagi itong si Soto ay tinatanong ni BBM o ni President-elect Bongbong Marcos kung ano ang kanyang mga susunod na hakbang. Hindi na sinabi kung may offer sa kanya Bombo Elmar, pero sabi niya ay pag-iisipan niya at willing naman siya na maging bahagi ng gobyerno kung sakasakali pagkatapos ng isang taon sapagkat ito yung nakatakda sa batas na hindi po pwedeng tumanggap ng government post ang isang politiko kung siya ay natalo sa nakalipas na eleksyon. Ganun man, hindi niya isinasara ng tuluyan Bombo Elmar ang posibilidad na maging parte muli ng gobyerno kung sakasakali na matatapos na yung isang taon na itinatadhana ng batas para manatili na isang pribadong individual lang natalo sa eleksyon. Bombo Elmar? Naalala ko, Bombo Dennis, bago yung isyong ito, pinag-usapan din yata kamakailan itong nga si BBM at itong nga si outgoing Senate President Soto, yung issue doon sa rehabilitasyon doon sa mga naaresto sa may kinalaman naman sa illegal drugs. Dahil sa dati kasi naging pinuno to ng Dangerous Drugs Board yata, DDB, si Senate President Bombo Dennis. So tama yan, baka dumating sa punto na maging bahagi rin o consultant o ano pa bang posisyon dyan pagsapit ng 1-year ban na Bombo Dennis?
Ganun na nga, Bombo Elmar, hindi niya inaalis ito. At kabilang nga yung kanyang tinutukoy, yung kanyang dating ginampanang trabaho doon sa DDB. At yung iba pang mga posibilidad, hindi raw niya isinasara, Bombo Elmar. Lalo't malapit din naman sila sa isa't isa ni President-elect Bongbong Marcos, nagkasama sa Senado at naging parte ng ilang aktibidad kung saan sila ay naging magkatuwang din naman, Bombo Elmar. So, nandyan yung mga posibilidad na yan. At, hindi pa niya isiniwalat ng kabuuan yung iba pang mga plano, pero napag-usapan naman ayon pa rin dito kay outgoing Senate President Soto. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa patuloy pa ng ating mga balita, ipinataw na rin ng Palasyo ng Malacanang ang 6 na buwang suspensyon sa mga opisyal ng Anti-Red Tape Authority o ARTA. Kasunod rin ang direktiba yan ng Office of the Ombudsman. Sa isang memorandum na may petsa na June 7 na nilagdaan ni Secretary Salvador Mindaldea, inatasan ito si Deputy Director General for Administration and Finance of ARTA, Undersecretary Carlos Kita, para sa pagsasilbi ng kopya ng preventive suspension order ng Ombudsman laban kay ARTA Director General Jeremiah Belhica, Deputy Director General Eduardo Bringas, Division Chief Cheryl Pura Sumagi, Directors Jedrick at na itong si Milami Salvadora Aspirin. Nabatid na pinag-utos ka ng Ombudsman noong Mayo 24 ang 6 na buwang suspensyon ng 5 ARTA officials dahil umano sa graft charges laban sa mga ito. Nalinaw naman ang Ombudsman sa direktiba nito na hindi punishment ang suspension order sa mga ARTA officials, kundi para ma-secure ang mga dokumento at mapigilan ang posibilidad ng harassment sa mga testigo dahil sa maaring makakompromiso ang kaso laban sa kanila kung manatili sila sa kanilang posisyon. Kasunod ng suspensyon ng mga opisyal ng ARTA, nilaga naman ng Malacanang si ARTA Deputy Director General na si Undersecretary Ernesto Perez nga bilang officer in charge ng ARTA. Una rito, naghain na rin ng complaint ang Dito Telecommunity laban sa ARTA officials ng paglabag daw doon po naman sa Anti-Graft and Practices Act. Base sa claim ng complainant, pinaburan umano ng 5 opisyal ng ARTA at binigyan umano ng special treatment ang ibang telecommunication firm sa pagpili ng bagong major player sa industriya. Naghain naman dito ng motion for reconsideration ang ARTA officials sa Ombudsman ay ginit na ginawa lamang daw nila ang kanilang mandato salig daw. Ito naman sa may kinalaman sa ease of doing business law dito sa Pilipinas. Samantala, mananatili naman bilang acting spokesperson ng Commission on Elections si COMELEC si Commissioner John Rex Laudiangco. Ito ay matapos na ipaabot ni acting COMELEC chairperson si Coro Inting kay Laudiangco sa isang memo na may petsang June 10. Nakasaad sa memo na ito na mananatiling acting spokesperson of the Commission of Election si Laudiangco hanggang sa assumption ng bagong chairman ng komisyon. Kung magugunita nga, unang itinalaga ni COMELEC Chairman Saidamin Pangarungan si Laudiangco bilang acting spokesperson ng komisyon noong May 2022. Pinalitan ni Laudiangco naman si dating Commissioner James Jimenez matapos na masangkot sa nangyaring issue doon sa Pilipinas Debate 2022. Samantala pa rin, iniulat ngayong araw ng Bureau of Customs na kumpiska sila ng halos 200 iba't ibang species ng tarantula na deklara sa shipment bilang mga thermos mugs. Ayon sa report ng Customs, itong mga rare tarantulas. Ang iba sa tawag dito ay itong ay naharang ito doon sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Sinasabing itong mga shipment daw ay papadala sana mula sa Pasay City patungo naman sa recipient ito sa Italy na ma-intercept ito sa warehouse. Ang package dinaan daw sa X-ray at 100% na physical examination na siyang naging daan sa pagkadiskubre sa mga buhay na tarantulas na magkakaibang laki at walang kakulang mga permiso. Ang sabi ng iba, gagamba, ang tawag din dito. Yung nakumpis nga rito ng mga tarantulas ay bunso na rin daw sa paglabag sa shipper na may kaugnayan sa batas nga itong Customs Modernization and Tariff Act at dalhin daw sa Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Itong mga gagamba na ito ay agad din namang na-turn over doon sa Wildlife Enforcement Officer ng DENR para naman sa kakulangang mga proseso. Samantala naman sa iba pang mga balita, ang Department of Environment and Natural Resources may paalala sa mga turistang mamamasyal doon sa may Dolomite Beach dahil sa mga kalat na iniwan na bumisita roon kahapon. May pagbabalita si Bombo Gerald Ule.
Pinagpanawagan na rin itong ilan sa mga namamasyal dito sa Dolomite Beach, dito pa rin sa lungsod ng Maynila, na huwag itapon yung kanilang basura kung saan-saan dahil kahapon ng umulan ay marami ang basura na napadpada dito pa rin sa Dolomite Beach. Kasunod na rin ito ng panawagan ng Department of Environment and Natural Resources o DENR na panatilihin ang linis at ang ganda ng naturang lugar. Ayon kay DENR Undersecretary Jonas Leones, paglabag sa Ecological Solid Waste Management Act ang maling pagtatapon ng basura. Sa parayam naman ng Bombo Radio Philippines sa ilang mga namamasyal sa Dolomite Beach, kahit sobrang init ng panahon ay talagang namangharaw ang mga ito sa ganda ngayon ng naturang lugar. Sinabi ni Jaime Vitangcon na maliban sa magandang tanawin ngayon ay parang nakaka-relax. Tapos parang tanggal stress. Kagaya ko, may pasok sana kami kaya lang napunta kami sa City Hall, dumiretso na kami dito. Kaya naman panawagan ito sa mga namamasyal sa lugar, sana ay huwag mag-iwan ng basura lalo ngayong panahon na ng tag-ulan. Ay, sana itama nila yung pagtapon ng basura. Wag naman sanang yung kung saan tinatapon. Kasi siyempre yung susunod na henerasyon, para kahit papaano may makitaan sila na magandang sa Maynila, magandang place. At saka ang ganda kahit papaano, ang ganda talaga. Para naman kay Eden Coros na taga Pasay City lamang at malapit sa lugar ay nagulat din daw ito sa improvement ng lugar. Kaya naman yes, babalikan ko rito bukas. Babalik ako rito. Kasi maganda siya eh. Kaso lang ngayon mainit, sobrang init ngayon. Mga gabi siguro maganda. Mabaho siya noon. Kasi lagi kami rito dati eh. Ngayon hindi na okay na siya. Maganda na. Panawagan naman ito sa mga turista na maging disiplinado, lalong-lalo na ang mga may dalang pagkain. Wag na kayo mag-iwan ng mga basura rito kasi maganda ang lugar. Kaya lalo natin paggandahin. Kaya tayong mga nagpupunta rito, iuwi natin sa bahay ang basura natin. Maging disiplinado tayo sa mga basura natin. Si Jonah de los Santos naman at taga Malabon ay dinala pa ang kanyang anak sa Dolomite Beach para mamasyala. Kaya ng iba, nais din ni Jonah na sana ay maging responsable ang lahat ng mga nagtutungo sa lugar para hindi na magkaroon ng maraming basura sa kabubukas lamang na Dolomite Beach. Dapat wag silang magtapon dito para maging maganda yung paligid. Ayon nga kay Rosalie Veroya, tagalinis at taga-kolekta ng mga basura na tauhan ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, daang-daang sako raw ang basura ang kanilang nakokolekta doon araw-araw. Araw-araw po yan. Nakaka-300 na sako po kami sa araw-araw mula umaga po hanggang hapon. So, yun po, araw-araw po yung 300 na sako na yun. Karamihan sa mga ito ay galing umano sa dagat. Basura, kahoy, galing po sa dagat yan. Kasi kung saan lugar yan may Cavite, Laguna, dyan sila nagtatapon. Kaya ganyan karami ang basura lagi. Pero naobserbahan naman daw nito sa ilang mga nagtutungo sa kabubukas lamang na pasyalan na masinop din ang mga ito pero hinimok pa rin itong huwag magtapon ng basura ang mga turistang bibisita sa naturang lugar. Hindi, marami pa rin matitira kasi hindi na kaya. Kaya pag kinabukasan ulit, kuha ulit kaming basura. Nakaka-300 ulit kami na sako na naman. Una na nga ipinagbalaki ni DENR Acting Secretary Jim Sampulna ang naturang tourist destination dahil mula sa nating maduming dalampasigan at puno ng basura. Ngayon ay isa na itong kaaya-ayang lugar na pwedeng pasyalan. 3.5 years ago, this beach did not exist. Instead, the bay was full of garbage and ships up to the seawall. And the sea breeze smelled foul and rotten like the septic tank, more than that maybe, that the bay had become. Now, the breeze is refreshing. The bay is much cleaner
and we have this beach, helping restore the bay and its shoreline back to its historic glory. Para maiwasan na din ang mas marami pang kalat sa Dolomite Beach ay ipinagbabawal din dito ngayon ang pagdadala ng mga alagang hayop. Mahigpit ding ipinagbabawal ang paninigarilyo at pag-inom ng alak sa sikat na tourist destination. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald Di Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Daan-daang residente ang apektado ng malawakang baha sa South Cotabato at Sultan Kudarat. Isang barangay na doon ang isolated ngayon. Alamin dyan ang report mula sa Bombo Radio Coronadal. Daan-daang mga residente mula sa mga probinsya ng South Cotabato at Sultan Kudarat ang apektado sa ngayon ng malawakang baha dulot na magdamag na pagbuhos na malakas na ulan. Umabot sa 3 mga barangay sa Bagong Bayan, Sultan Kudarat ang binaha kung saan isang barangay sa nabanggit na bayan ang isolated sa ngayon dahil sa abot dibdib na tubig baha. Ito ang kinumpirma ni Mr. Hari John Hurtada, ang Chief for Operations and Warning ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Office Bagong Bayan sa panayam ng Bombo Radio. Ayon kay Mr. Hurtada, ang nasabing mga lugar ang kinabibilangan ng Barangay Poblasyon, Barangay Daguma at Kapaya. Di naman mapasok ang Barangay Daguma dahil sa mataas na tubig baha kung saan nagsagawa din ng mga rescue operations sa mga apektadong residente doon. Maliban dito, ekta-ektaryang palayan din na sinira ng baha at may mga naitalang alagang hayop na inanod. Samantala, nasa 30 purok naman sa Barangay San Jose sa bayan ng Nurales, South Cotabato ang tinamaan din ng kalamidad. Ayon kay Ms. Aizalim, ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer ng bayan ng Nurala, umapaw ang tubig baha sa irrigation canal dulot na maraming rurok at basura na nagdulot ng baha sa mga residenteng nakatira malapit dito. Agad naman na sa gawa ng monitoring at surveillance ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Office ng Nurala sa mga apektadong residente. Sa ngayon, inaalam pa ang kabuang pinsala na iniwan ng kalamidad sa nabanggit na mga lugar. Barangay San Jose, wherein ang layon no ang affected. So mag-consolidate pa kami sa mga report, then still waiting kami sa mga reports ng barangay para sa action man. Nag-revalidate itong mga reports lang na na-receive lang na. Ang sa agriculture naman, validate na OMAG. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Donhart Militar para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News. Abay, 16 anyos lamang, panibagong nagbigay po ng karangalan sa Pilipinas, panalo ng 2 medalyang ginto at silver sa World Youth Weightlifting Championship. May nakong impormasyon si Bombo Annalise Soberano. Hindi inaasahan ng Zamboangueña teen weightlifter champion na si Rose Jean Ramos na masungkit nito ang 2 gold medal at 1 silver medal sa isinagawang World Youth Weightlifting Championship 2022 na ginanap sa bansang Mexico. Si Rose Jean ay 16 years old at residente ng Barangay Mampang sa Zamboanga City na kababayan ni weightlifting champion Heidelin Diaz. Ang World Youth Weightlifting Championship ay isang weightlifting competition na nagsimula noong June 11 hanggang June 18 sa Leon, Mexico. Nasa 205 ang mga competitors mula sa 39 na mga bansa. Si Ramos ang siyang lone bet ng Pilipinas para sa naturang competition. Nakatapat nito ang 12 mga batang lifters mula sa Venezuela, Egypt, Turkey, Mexico, Bangladesh, Turkmenistan, Poland, Venezuela at Peru sa women's 45 kilogram category. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Coach Allen Diaz, kanyang sinabi na hindi biro ang kanilang sinapit doon sa bansang Mexico dahil dumaan talaga sila sa napakahirap na trainings. Aminado si Coach Allen na hindi biro din mag-coach ng atleta na nasa murang edad, anya kailangan talaga ng timing. Pakinggan natin ang pahayag ni Coach Allen Diaz sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio. Sobrang masaya ma'am kasi hindi namin nakalain na makagold kami kasi sobrang lakas din yung kalaban namin ma'am eh. Ang expect lang namin na maka-silver na okay na. Kaso nasiraan siya sa jerk niya ma'am. Sa sobra po na kaming masaya ma'am,
lahat ng team ng dito ma'am pumunta. Di naman po ma'am kasi nakikita ko naman yung everyday na binubuhat niya, kung kaya ba niyang buhatin, kung wala siya sa kondisyon, hindi ko siya mabuhat ng mabigat ma'am kasi baka ma-injured sila ma'am eh. Because yung kasi ako ma'am eh, pag kondisyon sila, tira. Pag wala, okay lang. Dito lang muna. Ganun lang ma'am, yung training namin ma'am. Sa kabilang dako, inihayag naman ng 16 years old teen weightlifter champion na si Rose Jean na inspirasyon niya sa pagsali sa naturang kompetisyon ang kanyang mga magulang. Sa murang edad, nais na niya mabigyan ng kaginhawaan ang kanyang mga magulang na nasa Zamboanga. Kaya nakahikayat siya na sumali sa nasabing kompetisyon. Si Rose Jean ay isang grade 10 student ng Mampang National High School. Nakatakda siyang graduate sa darating na June 27. Anya, ipagpapatuloy pa rin niya ang kanyang pag-aaral kahit sumasali na siya sa mga kompetisyon abroad. Pakinggan natin ang eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Rose Jean Ramos. Inspirasyon ko po ma'am, yung pamilya ko po ma'am. Yung nanay ko, doon lang sa bahay ma'am. Tapos yung tatay ko, walang trabaho. Si dati contraction lang naman siya ma'am. Matulog ng maaga ma'am and sundin ng payo ni coach ma'am. Next week ma'am, June 27 ma'am, graduate na ako. 12 kami ma'am. 12 kayong bansa na naglaban sa weightlifting, 45 kilogram category. Opo. Okay. So, saan doon sa mga bansa na yon ang nafe-feel mo na medyo hirap ka dahil sa sobrang lakas? Venezuela po. Samantala, pabalik na ng bansa ang grupo ni na Rose Jean at Coach Allen. Lubos naman nagpapasalamat si Coach Diaz sa suporta ng Philippine weightlifting team dahil sa kanilang suporta sa kanilang grupo. Hello ma and pa, maraming salamat sa mga suporta and prayer sa amin. Nagpapasalamat po ako sa mga auntie ko, sa mga lola ko, and sa pastor ko po. Nagpapasalamat po ako sa mga prayer nila. Sa asawa ko, thank you sa prayer. Kung wala ka, saka sa anak ko ma'am, kasi birthday niya kahapon. Bombo Anali Montaño, soberano nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Inuulat ngayon ng Bangko Sentral ng Pilipinas na mahina pa rin ang halaga ng piso kontra dolyar. Sa kanilang latest na foreign exchange update, ang isang dolyar katumbas sa Pilipinas, 52 pesos and 95 centavos. Ang Hong Kong dollar ay 6 pesos and 74 centavos. Singaporean dollar, 38 pesos and 15 centavos. Ang euro, 55 pesos and 68 centavos. Ang Saudi Riyal, 14 pesos and 11 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, narito po ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us.
Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita sa ating Bombo Network News at live nationwide worldwide via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Napagid nga salamat sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Ayong gabi sa Radsang, Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nag-apalag ng palatuntunan na zona libre.